Curious ka bang malaman bakit laging nakasombrero ang favorite nating bida sa mga historical K-dramas? May bagong bukas na museum sa BGC at ang naka-exhibit ngayon ay mga Korean hats. Kaya samahan nyo kaming mamasyal at itutur ko kayo sa newly relocated Metropolitan Museum of Manila or simply known as the M. Tara, sama kayo sa amin! Nandito kami ngayon sa The M, sa MK Tan Building sa BGC. Malapit lang to sa Save Point at nasa gilid lang siya ng 2 Parkade. Dalawang naka-exhibit ngayon, Korea, A Land of Hats. Yung isa naman ay The Hat of the Matter. Pasok muna tayo sa Korea, A Land of Hats. Meron silang photo op spot dito where you can try the hats for yourself in picture-picture. Nobleman pala to. Nobleman's hat. Tapos ito. Nobleman din. Ito yung ito scholars na. Nobleman. Winter. Ang liit naman para i-try. Officials. Dito naman, punta tayo sa mga doll exhibit wearing traditional hanbok. Meron din silang pa-film showing dito. Pwede kang maupo muna at manood. Madami din akong natutunan about Korean hat culture.
cultural and sartorial change. Hats are important. Ito naman ang mga authentic photos ng mga sinaunang Koreans in their traditional clothes at syempre, hat. Dito sa other side ay may mga books on display about Korean culture during the late 19th century at early 20th century na na-preserve nila. Ito na yung mga different hats. Meron for daily use, when going out, at during ceremonies. Yung mga hats din nila, nagre-reflect ito ng class and rank ng tao sa society. Depende din ito sa class, occupation, gender, age, kung anong season like winter, at kung anong material ang ginamit sa paggawa. So yun mga merchants, hindi daw pala pwedeng magsuot ng hats ng para sa mga public officials and vice versa. Grabe, ganun pala yun dati. Ito naman ang mga different tools and materials sa paggawa ng mga hats. Ito, lagi natin itong napapanood. Mga high-ranking military officials lang pala ang pwedeng magsuot nito. Ito naman yung cloak or veil na sinusuot ng mga babae pag lumalabas sila. Bawal pala kasi sila na makipag-mingle sa mga strangers kaya nagsusuot sila ng ganito. Ito naman yung mga outdoor hats or headgears. Iba kasi ang for everyday use at iba din ang pang outdoors. So iba pala ang hat pag magta-travel ka or pupunta ka sa ibang village. Meron ding mga ceremonial hats na pang formal occasion and during family affairs. Ito yung mga hairpins na authentic galing pa sa 1800s. Meron ding mga hats na ginagamit kapag mga namamatayan, like yung mga ganyang kulay. Iba din ang mga hats para sa mga bata.
Meron ding sariling hat or headdress para sa mga babae. Ngayon naman, punta tayo sa kabilang exhibit sa Hat of the Matter. Sa ground floor nga pala, meron ding ongoing exhibit ng isang local artist. Siya yung gumawa ng mga sculptures sa labas ng museum. Since andito na rin lang tayo sa BGC, punta tayo dun sa fountain at sa 3D billboard dun sa dulo ng High Street.
I hope may bago kayong natutunan sa pagsama sa akin sa museum. At kung nagustuhan mo tong vlog ko, please like and subscribe and hit the notification bell para malaman mo pag may bago tayong upload. Thank you for watching! Bye!